on 500 worth of... Ang dami pala nilang... Ang dami mo palang makukuha pagka nag-avail ka ng card. And I'm not aware. Kasi tuwing bibili ako doon, sabi ko, hindi ako kukuha. So, kung alam ko lang, kumuha na ako kasi makaka-save. Tapos, makaka-earn pa ako ng points. Tapos, yung points... Feeling ko kapag nag-Watson's Haul ako, feeling ko panalong-panalo yung puso ko. Hello everyone! This is Erika and welcome to my channel. So, ngayon isi-share ko sa inyo ang aking Watson's Haul. So, ayan siya. Na worth 1,000 plus pero napakarami kong napamili. 1,000 something lang to pero napakarami kong napamili. And I'm so excited to share this to you kasi meron akong mga nakuhang promos, freebies. Tama, may mga nakuha akong freebies kasi meron silang promo. Dahil lang sa pagbili ko ng card. At isa doon, itong organizer na to. Na feeling ko kapag may mga ganito ako, super organized ko na kahit hindi naman talaga ako ganun ka-organized. So, ayan. But before that, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell so that you will get notified every time I upload a video. Bakit ko sobrang excited akong i-share itong aking Watson's Haul na to? Eh, may mas nauna pa. Actually, may mas nauna pa dito na mas mataas yung price. Parang nasa 2,000 plus or umabot ba ng 3,000. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa siya na-share. Actually, 1 month ago na yon. Pero, andun pa din siya sa cabinet. So, nakaganto pa din siya. Pero may mga iba na nabuksan ko na. Pero I would like to share ito muna kasi I am very excited talaga to share this one. So, ayan. Worth 1,000. Tapos may nakuha agad akong freebies. Ayan. So, magpunta na kayo sa Watson's kasi meron pala silang ganito. Diba? Kasi kung bibilin mo to, may price ba to? Kung bibili ka kasi ng ganito, nasa 100 to 200 pesos na yung ganito. Tapos ang ganda pa niya. Ayan siya, ganda ang itsura niya. So, pwede siyang gadget organizer o lalagyanan mo ng... O, ayan, may ganyan siya. Lagyanan mo ng lipstick or kung ano man yung gusto mong ilagay dito, pwedeng-pwede, diba? So, ayan. That's the reason why I am very excited. Namili ko. So, let's start! By the way, ang gamit ko nga lang pala sa face ngayon ay ang Celatec Hydration Toner and Eye White Korea Aqua Moisturizer Whitening Vita. So, ito sila. Share ko lang before we start. Kasi, ang bibiling ko talaga sa Mercury Drugstore last time ay moisturizer kasi mas gusto ko ngayon, nafe-feel ko na effective pala yung moisturizer sa mukha. So, wala silang aqua moisturizer nung time na yon. Nakita ko to agad na may word na hydration. Feeling ko moisturizer na siya. So, pagbukas ko kanina ay toner pala siya. Alcohol-free toner with witch hazel extract. Yun. So, ginamit ko lang siya kanina. This is worth 77 pesos. And feeling ko napakaganda na ng effect niya sa skin ko. Ayan pa lang yung bawas niya. Yan. Tapos, sinamahan ko lang siya ng Eye White Korea Aqua Moisturizer Whitening Vita. Ito talaga effective. Effective siya sa akin kasi pagka nilagay mo siya very light, water-based ganun ang effect. Parang nakaka-fresh. So, yun lang yung nilagay ko. Walang polvo, walang kung ano-ano. Kilay, tas konting hindi ganong halatang lipstick. So, yun lang. So, ituloy na natin ang ating Watson's Haul. First thing that I wanna share, unahin na natin yung medyo malalaki kasi sobrang ito. Since meron akong baby, 1-year-old, tapos yung isa, 3 years old. Yung panganay ko kasi ay 8 years old na. So, bumili ako nito. Watson's Sweet Dreams Baby Bath. Yan. This is worth 299 pesos only. Napakalaki. Tapos, buy one, take one pa 850 ml. Yan. So, kuhanin ko yung isa pa. Ayan. So, ayan. Matagal-tagal na itong gamitan. Tsaka mas nakamura ako dito kasi yung binibili ko na Johnson's Baby Bath, 200 plus din yun eh. Pero isang ganito lang yun. Isang ganito lang siya. Ito 299, dalawa na siya. So, yung isa ay Moisturizing Baby Milk Bath. Tapos, it contains hydrolyzed milk, protein, aloe vera extract, and vitamin E. Ito naman, Watson's Sweet Dreams Baby Bath contains natural lavender oil and vitamin E. So, ayan. Diba? 299. Meron ka ng baby bath. Bakit ba gusto ko ng ganito? Kasi pagka nauubusan din ako ng
Pag naubusan din ako ng feminine wash, ito yung ginagamit ko, yung mga baby bath. Ayoko ng soap kasi, proven and tested ko na hindi pala dapat. Hindi pala dapat. By the way, ang gamit ko ay lactacid. Pagka naubusan ako ng mga baby bath yung ginagamit ko, Johnson's baby bath, or ito. Yan. So, 299 buy one, take one. Next tayo. So, yung next na binili ko ay ito. Shower cap. 700. 79 pesos only. Meron ka ng shower cap, diba? Wala kasi akong ganito dati. Tsaka di man ako dati gumagamit ng ganito. Ewan ko bakit naging maati na yan ako. Nung nag-resign ako sa pagiging teacher, feeling ko mas naaalagaan ko ngayon yung sarili ko. Mas nakakaisip akong bumili ng mga ganito. Yun lang. Bumili ako ng shower cap. Dati kasi ipuponin ko lang yung buhok ko. Okay na eh. Tapos, bumili rin ako ng soothing gel, aloe vera. Ayan. Sakto to kasi kanina kakapanood ko pa lang nung vlog ni Real Asian Beauty. Tapos, hindi ko rin alam kung bakit ko to binili. Nung una kasi, hinahanap ko yung Jeju. Yung sikat na nilalagay Jeju aloe vera ba yun? Tapos wala akong makita sa Watsons. Ito nakita ko, soothing gel. Lux Organic. Yun. Mas nakita ko yung 99.85%. Aloe vera, 99.85%. Paraben free, alcohol free, no artificial color. Ayan, soothing gel siya. Tapos, yung iba kasing vlogger, beauty vlogger, ginagamit nila sa face nila. Ito, kahit saang part yata ng ano to eh. Basta dry skin. Oh, basta dry skin. Tapos, nakita ko si Miss Real Asian Beauty, ginagamit niya to sa kilikili niya. Tapos, sabi niya, 1 week pa lang daw nakita niya na yung result. Yun. Wala naman ako nakitang malaki na ganito, kaya itong maliit lang yung binili ko. Ayun. This is worth 99 pesos only. O, diba? Meron ka ng 100 ml. This is made in Korea, na soothing gel for all types of skin. Instant moisturizing pack na siya for dry skin, body care for soft and moisturized skin, hair treatment for dry hair. Pwede rin pala siya sa buhok. Aftershave gel. Yan. So, aftershave gel, pagka nag-shave ka, pwede mo rin ito ilagay. Siguro soften niya, ganun. Nail essence, soothes sunburns. Wow. So, dahil niya palang gamit. Apply a proper amount and evenly massage on the skin until completely absorbed. So, yun nga. Nakita ko to ginagamit nila sa face. Napakaganda daw na moisturizer. Tapos, maganda rin daw sa kilikili. Nakakatanggal daw ng chicken skin. Tapos, nakakakinis. Nakakaputi na din. So, ito try ko yan. At gagawa natin ng review kung totoo. Next po, na binili ko. Siyempre, hindi mawawala yung pagbili ko ng Koji-san. Ito, isang Dream White anti-aging, tapos isang yung skin lightening soap. 72.50, 3 pieces na siya. Meron pa ako dun eh, kasi ito yung ginagamit ko. Kapag gumagamit ako nito, hindi ko naman siya, ang tawag dito, wag din naman yung gagamitin mo siya ng ito lang yung sabon mo. Kailangan meron ka ding sabon na nagpapamoisturize ng skin, katulad nung Dove o kaya nung Jergens. Basta yung may mga milk din, hindi naman din purong ganito. Ito naman yung anti-aging, nakasave na daw ako ng 10 pesos. Pag ginamit ko to, hindi naman yung tuloy-tuloy na ganito yung ginagamit ko, may pagipagitan. For example, ito, tapos and then ito. Tapos meron din akong soap dyan na palaging naka-ready na moisturizing o kaya mild soap, katulad ng Dove at saka ng Jergens. Meron silang mild soap kasi mainam din na gumagamit tayo ng milk sa skin para ma-moisturize yung skin natin, hindi lang yung nakakaputi at saka yung nakakakinis. Kasi ito, pag gumamit ka nito, mararamdaman mo agad na kapag nirab mo yung balat mo, meron at meron ka talagang matatanggal. Kahit gamit mo lang yung kamay mo. Yun. Kaya mahalaga na meron kayong lotion na moisturizing,
So, isasuggest ko yung Nivea, okay yun? O kaya soap na moisturizing para hindi naman maging dry yung skin. Pagka tuloy-tuloy kasi yung gamit, baka maging dry yung skin. So, importante talaga na meron tayong moisturizer. Dahil dyan, talking about moisturizer, bumili na naman ako ng isa pang IY Korea. Ito, 25 pesos lang to eh. 25 ba ito or 21? So, ang next po natin ay IY Korea Aqua Moisturizer Whitening Vita. Meron akong maliit at meron din akong malaki. Kasi, nakuha ko na to. Tapos, naisip ko, bakit hindi ko to bilhin? Itong malaki na to. Yan. Kasi, ito 189. Kasi, effective naman talaga siya. It prevents premature aging, it protects skin from cellular damage, it hydrates, and maintain the firmness of the skin. So far naman ay satisfied ako sa effect ng iWhite Korea Aqua Moisturizer. Yan siya. Kung gusto niyo bumili ng maliit lang, minsan kasi may dala akong ganito sa aking beauty basket. Oh, beauty basket. May ganun ako. I-share ko din yun. O kaya naman, kung gusto niyo malaki na agad, kung feeling niyo ay effective na siya, kahit hindi niyo pa na siya nagagamit, ito ang bilhin niyo, 189. Kung gusto niyo lang i-try, 21 pesos ito. Yan. And, konti na lang. Ang next po natin ay ito. Bumili ako nito. Ayan, dalawa na naman. Isang naka-sachet at saka isang naka-tube. Tama ba? So, ito ay 179. Ito naman ay 25 pesos. Ang pinili ko yung light. Yan. Dalawa sila. Yan. And, ito. Bumili ako nito. Ito ay Nose Pore Strip. Watson's Nose Pore Strip Charcoal. Ito yung 103 pesos. Bumili ako nito kasi hindi perfect yung nose ko. Kung makikita nyo lang talaga, sobrang dami ng blackheads. Tapos, ito. Sorry ha, pero yung iWhite Korea Nose Pack at saka yung charcoal nila ay hindi talaga effective sa akin. So, feeling ko kailangan ko ng ibang pampatanggal ng whiteheads at saka blackheads. So, kita ko to. Ilang strip na ba to? 10 strips na siya. 10 strips na siya. Worth 103 pesos. So, yung iWhite Korea naman na nose pack, nagamit ko yung white na once, yun namang charcoal twice, pero hindi ako satisfied sa result. Gusto ko kasi talaga yung katulad ng mga nakikita ko sa social media, sa Facebook, na kapag ka ginanon mo talaga o ginanon mo upward, pag tinanggal mo, makikita na yung result. I mean, makikita mo yung ganito, yun. Wala wala akong nakitang ganun eh. Siguro may isa lang silang natatanggal, tapos yun na yun. Tapos yung iba, tinutukan ko mabuti ng camera, tsaka ng, parang hair naman yung natatanggal nila. So, yun. And last, ang last na binili ko ay, syempre tong cotton buds. Ayan. So, ito ginagamit ko din kasi ito kapag ka naglalagay ako ng castor oil dito sa aking pilik mata. Ayan. And that's all. Pero hindi pa din nagtatapos yung ating vlog kasi ito na nga. Meron tayong kinuhang card. Ayan siya. Tapos, members get more. Yan. Lifetime membership. Tapos, earn 1 point for every 200 spent. Sa ating mga vlogger, okay na okay ito kasi madalas tayo sa Watsons. Tapos, exclusive discounts at health and beauty. Yan. Tapos, 2 times points on all Watsons brand products. And then, 1 point pay using points 1 point is equal to 1 pesos. O, diba? Okay na yun. Tapos, 5 points on your first 5 times pala. 5 times points on your first transaction during birthday month if birthday was indicated. Yan. At bukod pa dito, meron pa. There's more.
dito ko pinaka na-excite. So, meron silang over 5,000 pesos worth of discounts. Nakuha ko na yung 100 pesos off na isa for every 1,000 worth of health and beauty products and or beauty products. So, meron pa akong isang 100 pesos off. Tapos, 200 pesos off on Derm Care Diamond Power Peel. Tapos, meron ding free soap for every 2,500 purchase. Kung alam ko lang yung isa, kasi yung isa kong haul ay 2,000. Mas mataas ito eh. 2,829 ganun or 3,000. So, sana pala, nag-avail na ako para nakakuha ako ng discount. Tapos, meron pang free soap. That's their beauty reward. 40% off din sila sa Executive Optical on house brand flames and sunglasses exclusively distributed by EO. Yan. Tapos, 10% off pa sa David Salon pagka may card ka ng Watsons. 200 pesos off sa Ideal Vision Center. 5% off on all regular laboratory tests sa High Precision Diagnostics. 1 month free for annual membership purchase, 10% off on regular services sa Lay Bear. And dati ako napunta sa Lay Bear. Ito naman sa Gold's Gym. What else? Sa Posh Nails, may 50% off. Isang 50% off, isang 20% off. Ito on Dry Foot Pedicure. Ito naman on Posh Lashes. 10% off naman dito sa Mont Albo Massage Hut. Metro Dental 20% off teeth whitening or metal brackets. Hi! 200 pesos off sa Tony and Jackie. Best Korean hairstylist on their major hair services. 5% off or 2.5% off sa The Medical City. Oh, di ba? Ang daming freebies. Sa Snack Time, 10% off on any Snack Time combo. SM Skating, 10% off. On Skate Aid, hello, 30. And, ito pa, SM Bowling, 10% off on timed bowling. 100 pesos off and voucher code Watson's card. Ayan, on 500 worth of... Ang dami pala nilang... Ang dami mo palang makukuha pagka nag-avail ka ng card. And I'm not aware, kasi tuwing bibili ako doon, sabi ko, hindi ako kukuha. So, kung alam ko lang, kumuha na ako kasi makaka-save. Tapos, makaka-earn pa ako ng points. Tapos, yung points na yon ay pwede ko pang magamit. So, ayan. So, that's all for today. I hope that you like this video and don't forget to give this video a thumbs up. Yan. So, see you again on my next vlog. Bye!